In Love by the Mayor by Ashkian, Chapter 4. Hindi pa rin lubusang tumila ang ulan, pero kahit papaano ay may nasisilip na akong sinag ng araw sa makapal na ulap sa papawirin. Kaya lang sa ganitong kondisyon ay malabong bibiyahe ang yate pabalik ng poblasyon. Mapanganib pa rin kasi. Saglit akong pumikit. Mabigat ang ulo ko at pumipintig ang kirot. Wala akong maayos na tulog. Niyakap ko ang malaking unan sa aking tabi at ipinatong doon ang aking mukha. 3 unan ang nasa ilalim ng aking balakang. Kahit malambot ang kama, dama ko pa rin ang hapdi sa masalang parte ng katawan ko. Nagliliyab ang kirot sa gitna ng aking mga hita. Napasinghot ako at bumaling sa nag-iisang bintana ng kwarto. Dinig ang masiglang ingay ng mga taga-isla. Ang kaligayahan sa boses nila habang nagkukwentuhan tungkol sa programa kahapon. Hindi maikakailang karamihan sa mga pamilyang nakatira rito ay lubog sa kahirapan. Kaya linggo-linggo ay may inilulunsad na ayuda program ang munisipyo sa pangunguna ni Mayor. Napakislot ako nang sumagi sa isip ko ang nangyari sa amin ni Mayor Yanix kagabi. Hindi ko iyon inaasahan. Kahit crush ko siya, hindi ako umabot sa puntong ini-imagine ang sarili sa kama kasama siya. Nagkwentuhan lang naman kami nung una hanggang sa nauwi sa mainit na tagpo. Siguro hindi lang dahil crush ko siya. Takot din siguro ako sa kanya kaya hindi man lang ako tumanggi. Walang pinasahan na nangyari. Tinanong niya ako kung papayag ako. Kung gusto ko rin at oo, gusto ko rin. Kusa kong ibinigay sa kanyang sarili ko kagabi. Paano ko sasabihin kay mama? Nalilito ako. Siguradong magagalit si mama. Narinig kong kaluskos mula sa pintuan. Sumulyap ako roon. Si Mayor ang pumasok. Lumabas siya kanina at may tinawagan sa cellphone. Wala kasing signal dito sa loob ng cottage. Bahagya siyang ngumiti sa akin pero hindi ako kumibo. Your food is getting cold, Ace. Kuminto niya matapos sulipan ang agahan niya nasa tray sa ibabaw ng mesetang kahoy. Hindi iyon nabawasan kahit ang gatas na laman ng baso. Hindi pa ako nagugutom. Mahina kong sagot. Past 8 na, pakli niyang unaupo sa gilid ng kama at nilapag sa kanyang tabi ang cellphone. Hinaplos niyang kanan kong braso. Maya-maya pa ay halik na niya ang sumusuyo sa balat ko. Masyado bang masakit? Can you walk? Mas lalo kang manghihina kung hindi ka kakain. Pabulong niyang dagdag. Hindi ako mimik. Mali ang paniniwala kung masakit at masarap yung unang karanasan. Wala akong ibang naramdaman kagabi kundi matinding sakit na pumipila sa buong katawan ko. Iba yung nakikita ko sa mga movies, pero siguro, hindi magkatulad ang pagtanggap ng bawat katawan ng mga babae pagdating sa first time experience. Ang ilan siguro magugustuhan iyon pero ako, hindi ko masasabi dahil sa sakit na rumehestro sa utak ko. Pakiramdam ko sumabog ang balakang ko at ang pang-upo. The pain will not be that intense anymore after 2 or 3 times. May kalakip na birong pahayag ni Mayor. Namilog ang mga mata ko. May susunod pa? Parang ayaw ko nang maulit yung nangyari sa amin. Isa pa, ngayon ko lang natanto na mali ang ginawa namin kagabi. Do not blame yourself for what happened. Ako lang ang may pananagutan. You're a minor. I am old enough to know that what I did is not right, but I still did it despite the fact. Halata siguro sa mukha ko ang pag-aalala kaya niya nasabi yun. Gusto kong malaman kung may paliwanag siya. Pero maniniwala ba ako kung sasabihin niya may feeling siya para sa akin? Imposible kasi yun. Nagsisisi ka ba sa ginawa natin? Hindi ko alam kung tatango ako. Natatakot akong magalit siya. Pero totoo na nagsisi ako kahit pa may pahintulot ko ang nangyari sa amin. Tell me your thoughts, Ace, so I would know where to set my limits.
Hinaplos niya sa likod ng palad at aking pisngi. Gusto ko lang po malaman kung anong tingin mo sa akin. Nabigkas ko rin ang mga salitang nagsiksikan sa aking dila. Tinitigan niya ako ng matagal sa mukha. Pagkunway, dinala niya sa kanyang bibig ang aking kamay at hinalikan. You caught my eyes, you stayed in my mind, you ruined my focus. After that incident in the road, this reason might be too shallow and stupid, but I have trouble controlling myself around you. Kinandado niyang muli ang mga titig namin sa isa't isa habang nakatulala ako sa kanya. This is the first time that I noticed a Morena beauty in this place. I was even asking myself kung saan ka nagtatago ng mga panahong nangangampan niya ako. But I realized you were still a child back at that time. Mumuso ako. Ganito siguro kayo lagi sa mga babaeng natitipuhan niyo, paismid kong sabi. Bahagyan ang ikinabit ang malapad na mga balikat na bumakat ang siksik na muscle sa suot niyang puting v-neck shirt. Most of the girls I was interested way back in my college days became my girlfriends. Plural iyon marami pala, kwento ko. Flings included, depensa niya at hinaplos niya sa kanyang daliri ang aking baba. Ako kaya, ano ako sa kanya? Fling din o mas cheap pa? Hindi niya direktang sinagot ang tanong ko. Binobola lang niya ako. Malamang nahalata niyang crush ko siya kaya sumubok niyang nandiin ako at bumigay naman ako agad. Nagsisi talaga ako pero wala akong ganang umiyak. Iniisip ko si mama. Hindi yung nagkulang sa akin ng paalala. Busog ako sa payo at pangaral pero heto pinili ko pa rin gawin ng mali. Ace, hindi kita pabayaan. Hindi matatapos dito ang nangyari kagabi. It's maybe too early for me to say that what we have right now is love or anything closer to it. Pero ikaw lang ang babae sa buhay ko ngayon at wala akong balak na tumingin pa sa iba. Kahit papaano may haplos iyon sa puso ko. Pero sapat na ba iyon para mapapawi ko ang hapdi na idudulot ng pagkakamali ko oras na malaman ito ng aking pamilya? Bandang huli ay napilit niya rin akong kumain. Sinabayan niya pa ako at nagkukwento siya tungkol sa ilang priority agenda niya para sa programa sa lungsod. Napadaan ako roon sa may tulay, maayos na yung tubo. Napalitan natin hindi na maputik ang kalsada. Sabi ko nang maalalang improvement na nakita ko roon sa daan kung saan nag-cross ang landas namin at hindi kaaya-ayang tagpo. Maayos na yung kalsada ngayon pero ako naman ang wasak na. Hindi ko tinigilan ang water works. Sapat ang budget na ibinigay ko sa kanila para makaligtaan pa pati ang mga nasisirang tubo ng tubig. Mayor, nabaling kami sa may pintuan nang marinig ang boses na tumatawag mula sa labas ng cottage. Tumayo si Mayor. Ako naman ay hinapit ang kumot at tinakpang maigi ang katawan ko. Blouse pa lang kasi ang suot ko. Hubad pa rin ako sa ibaba. Wala pa akong underwear. Nanlalambot pa rin ang mga binti at hita ko. Tumitibok ang kirot sa laman ko. Binalikan ako ni Mayor matapos niyang kausapin ang taong nasa labas. Nandito sa Erlan sinusundo tayo, lokong iyon, inambala pang unit ng Coast Guard. Kaya mo bang maglakad? Kaya ko, magbibihis lang ako. Kailangan kong sikapin at makalakad. Hindi naman ako nalumpo, mukha lang. Kakaiba kasi ang apoy ng kirot. Parang hindi man lang humupa mula pa kagabi. Saka baka buhatin pa niya ako palabas. Magtataka ang mga tao at lalong magduda. Kinuha ni Mayor ang panty at pantalon ko. Let me help you, alok niya. Hindi na po, kaya ko naman. Kumumpol ako sa ilalim ng kumot at hinablot ang panty ko. Pero ayaw niyang bitawan. Sige na, gusto kong makita ulit bago mo tapan. It may be there between your legs but it belongs to me now. May aliw na dumaan sa mga mata niyang sumidhi ang kulay. Wala na akong nagawa kundi pagbigyan siya. Umala na sikmura ko ng alisin niyang kumot at napako sa pagkakababae ko ang titig niya. Napansin ko ang pagkalat ng pagnanasa roon. Marahan siyang tumangot bagyang ngumiti na para bang sinabi niyang satisfied na siya. Okay na rin na nakaalalay siya sa akin habang nagbibihis ako. Hindi ko kailangan gumalaw ng persahan. Isinuot niya rin sa akin ang pantalon at bago ako ibaba sa kama, ay pinatakan niya ng halik ang aking labi.
Pero pagdating sa labas ay pilit kong binabawi ang kamay kong hawak niya. Pinagtitinginan na kasi kami ng mga taong nag-aabang sa labas. Pinukol ko ng tanaw ang Coast Guard vessel na nakadaong sa port ng isla. Kagat ko ang labi para masupil ang pag-islot at tinitiis ang sakit habang nilalakad kami patungo sa patrol vessel. Natanaw ko si Engineer Erlan na sumulpot sa grawi ng rampa, pero bigla na lang siyang nalaglag sa dagat na makita niya ako. Humalakhak sa tabi ko si Mayor at pasimpleng hinawakan ako sa kanang siko. Dalawang taga Coast Guard ang sumaklolo kay Engineer para makaahon sa tubig. Basang-basa siya at dinig ko ang malutong niyang mga mura. "What kind of dog show is that, Erlan?" Pangansyaw ni Mayor. "Hindi mo ba nakikitang nalaglag ako?" umingo si Engineer. Abala sa kapapagpag ng tubig sa sarili. Hindi na kontento at hinubad ng suot na wool sweatshirt. Umalmang mga masas nito sa dibdib, pababa sa tiyan. Misturang sculpture na pinakikinang ng tubig dagat. "Well, I thought you catch up for a swim." May kasama ka kasing malas, angil niyang tumalikod. Bit-bit ang basang damit. Feeling ko umiiwas siyang tignan ako. "Nahulog ka lang, isisisi mo na agad sa malas. Ikaw ang malas kasi walang sumalo sa'yo." Patuloy na pang-aasar ni Mayor, kalakip ang malutong na tawa. Tinaga na kami ni Engineer ng matalim niyang tingin. Itutuloy.